Ang PSE Index ay tumaas mula 7,054.7 noong October 29, 2021, hanggang 7,340.77 ngayong November 5, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng 4.06% na pagtaas sa index para sa isang linggo. Ang aming magical stocks ay tumaas din mula 726.94k pesos hanggang 751.31k pesos, katumbas ng 3.35% na pagtaas sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay tumaas mula 126.12k pesos hanggang 150.49k pesos. Ia-update namin ang 4 na batches ng magical stocks kasama ang 8 experimental magical stocks para sa video ngayong linggo. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Una natin talakayin ang performance ng November experimental magical stocks mula October 29, 2021, hanggang November 5, 2021. Narito ang aming worksheet para sa November experimental stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 40.54%, habang ang list performer ay LTG na natatalo ng -22.27%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong November 2020. Ang PSE Index ay tumaas mula -1.61% hanggang 2.38%, tumaas ng 3.99%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula -1.39% hanggang 0.43%, tumaas ng 1.83%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -1.95% ngayong November 5, 2021, na nagmula sa 0.21% noong October 29, 2021. Talakayin natin ngayon ang performance ng December experimental magical stocks mula October 29, 2021, hanggang November 5, 2021. Narito ang aming worksheet para sa December experimental stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 28.71%, habang ang list performer ay LTG na natatalo ng -23.17%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong December 18, 2020. Ang PSE Index ay tumaas mula -3% hanggang 0.93%, tumaas ng 3.93%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 4.43% hanggang 7.01%, tumaas ng 2.58%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 6.08% ngayong November 5, 2021, na nagmula sa 7.43% noong October 29, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng February experimental magical stocks mula October 29, 2021, hanggang November 5, 2021. Narito ang aming worksheet para sa February experimental stocks. Ang top performer ay SCC na tumutubo ng 91.25%, habang ang list performer ay FDC na natatalo ng -10.61%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong February 19, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 1.85% hanggang 5.98%, tumaas ng 4.13%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba naman mula 15.92% hanggang 13.4%, bumaba ng -2.52%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 7.42% ngayong November 5, 2021, na nagmula sa 14.07% noong October 29, 2021.
Talakayin naman natin ngayon ang performance ng March Experimental Magical Stocks mula October 29, 2021, hanggang November 5, 2021. Narito ang aming worksheet para sa March Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 56%, habang ang least performer ay MPI pero tumutubo ng 0.52%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong March 19, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 9.61% hanggang 14.06%, tumaas ng 4.44%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 21.17% hanggang 23.44%, tumaas ng 2.27%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 9.39% ngayong November 5, 2021, na nagmula sa 11.56% noong October 29, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng May Experimental Magical Stocks mula October 29, 2021, hanggang November 5, 2021. Narito ang aming worksheet para sa May Experimental Stocks. Ang top performer ay AEV na tumutubo ng 48.06%, habang ang least performer ay MPI pero tumutubo ng 3.74%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong May 21, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 13.8% hanggang 18.41%, tumaas ng 4.61%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 16.92% hanggang 22.37%, tumaas ng 5.45%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 3.96% ngayong November 5, 2021, na nagmula sa 3.12% noong October 29, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng June Experimental Magical Stocks mula October 29, 2021, hanggang November 5, 2021. Narito ang aming worksheet para sa June Experimental Stocks. Ang top performer ay AP na tumutubo ng 39.04%, habang ang least performer ay MPI na natatalo ng -3.24%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong June 18, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 2.97% hanggang 7.14%, tumaas ng 4.18%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 14.58% hanggang 18.3%, tumaas ng 3.72%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 11.15% ngayong November 5, 2021, na nagmula sa 11.61% noong October 29, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng August Experimental Magical Stocks mula October 29, 2021, hanggang November 5, 2021. Narito ang aming worksheet para sa August Experimental Stocks. Ang top performer ay MWC na tumutubo ng 38.89%, habang ang least performer ay MER pero tumutubo ng 3.15%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong August 20, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 6.35% hanggang 10.67%, tumaas ng 4.31%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 12.9% hanggang 15.86%, tumaas ng 2.96%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 5.19% ngayong November 5, 2021, na nagmula sa 6.54% noong October 29, 2021.
Talakayin naman natin ngayon ang performance ng September Experimental Magical Stocks mula October 29, 2021, hanggang November 5, 2021. Narito ang aming worksheet para sa September Experimental Stocks. Ang top performer ay LTG na tumutubo ng 16.85%, habang ang least performer ay FGen pero tumutubo ng 0.95%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong September 17, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 2.05% hanggang 6.19%, tumaas ng 4.14%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 2.97% hanggang 7.52%, tumaas ng 4.54%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 1.33% ngayong November 5, 2021, na nagmula sa 0.92% noong October 29, 2021. Narito ang aming worksheet para sa 4 na batch ng magical stocks. Ang top performer ay Glow na tumutubo ng 6.61%, habang ang least performer ay SCC na natatalo ng -6.73%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa mga magical stocks. Ang unang batch ay nasa taas ng market na may gap na 9.49% ngayong November 5, 2021 na nanggaling sa 13.71% noong October 29, 2021. Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 26.33% ngayong November 5, 2021 na nanggaling sa 27.33% noong October 29, 2021. Ang pangatlong batch ay nasa taas ng market na may gap na 1.39% ngayong November 5, 2021 na nanggaling sa 2.97% noong October 29, 2021. Ang pang-apat na batch ay nasa taas ng market na may gap na 4.86% ngayong November 5, 2021 na nanggaling sa 4.99% noong October 29, 2021. Sa summary ng aming investment, ang unang batch ng magical stocks ay tumutubo ng 33.1% na nanggaling sa 32.51%. Ang pangalawang batch ay tumutubo ng 28.24% na nanggaling sa 25.27%. Ang pangatlong batch ay tumutubo ng 15.81% na nanggaling sa 12.93%. Ang pang-apat na batch ay tumutubo ng 11.03% na nanggaling sa 7.03%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 600.82k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 751.31k pesos, nakatumbas ng 25.05% na nagmula sa 20.99%. Mayroon kaming tumutubo na unang batch, tumutubo na pangalawang batch, tumutubo na pangatlong batch, at tumutubo na pang-apat na batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng 4 na batch ng magical stocks at ang 8 experimental stocks. Quote, "There is a huge difference between a good trade and good trading." Unquote, Steve Burns. See you in the following video. Have a great day ahead.